And let's see kung ano yung magiging itsura na. I'm so excited. Si Hagrid din excited siya kasi dahil sa lights. So ayun guys, medyo kinulang kami dun sa hook kasi diba? Laking tipid ko niyan kasi yung Christmas Day actually, yung meron naman 100 plus pero sobrang liit talaga. And so, ano ko na kay Papa kasi mamaya hindi ko na vlog yan kasi nga madilim na mamaya. So, ngayon kipapagawa sa kanya. And let's see kung ano yung magiging itsura na. I'm so excited. Si Hagrid din excited siya kasi dahil sa lights. Ibang nagagawa talaga ng lights, no? And yun, try natin kung magagawa natin ng maayos. Wala tayong roller. Wala tayong roller. Kunin mo itong poging mukha. So, ayan, dyan namin plano ilagay yung aming decor. Ayan, sa susunod matatanggal na to guys kasi magpapakabit pa kami ng cable sana naman soon. So, tatanggalin natin dito magsa-start. Sigahan, suga pa. Kasi, dito yan, dito na yan, dito din. Padako asad pad, gamay sad kaayo. Wala yung roller me. We should have a roller. Enable to us to have. Triangle man jud pa. Triangle. So, Ana sa chichu na chichu. Chichu? Ayo pa. Chichu? Sakto me? Step dire. Step mo. Chichu man, Hindi chichu. masyadong klaro guys kasi white yung tape na ginamit namin. Iwutang dira. So, ayun guys. Medyo kinulang kami dun sa hook kasi nga dalawang box lang binili ni Papa. So, kulang pa dito sa baba. Pero itatry natin kabit yung isa. Bali pa. Hukot, oy. Ano man na? Iyo, ana. Balik din sa taas tayo. Ay, naku. So, may sobra ko kanina dun sa cutting ko doon. Hi guys! Hi! I love you guys! Tapos, sayang din, hindi magagamit. So, ayan siya guys, yung itsura. Dapat kasi ang bibiling ko talaga walang mga ganyan yung mga gold na dahon, wala sanang ganyan, yung plain lang. Kaso yan lang yung available na maganda na lang natira, kaya yan na lang yung kinuha ko. Kung koon din nato ni ma. Siya yung natitira na medyo parang elegante tingnan, na parang hindi siya ganun mumurahin tingnan. Yan siya yung natira. So dun sa ibabaw yung star. Tanggalin naman to yung wire. Sana next week makaano na tayo ng cable. Wow! Sana magkasya lahat yung hindi natapos. Ayan, medyo na siya. Malayo-layo. Inanuhan namin, inadjustan yung hook. Pero kulang pa din. Kulang pa din siya. Pang putol. Ikuan lang. Ang maganda kasi nito guys is wire ito. May wire siya kaya mabilis lang siya. Kabit. Kabit? Kavet. Wag kang kavet.
Sumpay yan, oh. Sayang. Izompay mo. Abot ba? Tapos, kaya dyan namin inilagay guys kasi malapit lang siya sa saksakan doon sa may TV na side. Kaya mas better na dyan siya. Ito, transfer ko din dito kasi nag-film ako kanina so why not? Ilagay na lang yung background dyan. And, ayun. Tapos, ito yung ikakabit natin. Ako lang butang sa star. Oh, lagi. Ikaw lagi maglalagay ng star. Yan ako rin butang ang itong gold o red o gold. Gawiran, gumura-gula. Christmas balls. Oh, That is Christmas balls. Balls ba? Christmas balls. ay, Ay, naku. naman musika ang star ma. Di mo dyan ang siga ang star. Pwede ba? Sakto itong isa. Sakto ragit siya. Laka! Bailan siya maabot. Ah. Buti may dalawang natira dun. Yay! Parang Ang pinakalasa lang, ubusin na lang siya. Sakto lang talaga siya. Ayan. Na! And then next, tanggalon man na. Ano ko na para kunti, go na sa gunting pa kaniyo. Para matanggal ang karang mga ikuan. Tapos ilalagay natin tong guys, naglagay na kami ng Christmas balls. Christmas tree? Ay, anak. So, pinasok na lang namin dito sa mga leaves. Kasi, magaan lang din naman yung, magaan. Sa taas pa. Ikaw sa taas pa, kaya di mo siya kaabot dito. Ayan, silang dalawa yung pinalagay ko. Para, Si Rush. Rush. Ako eh. Agad gidi mo ang ibang magod puro pula. Nak, dapat balance nak. White and kanina ko. Ang red Ay silver and ay gold and red. Mawpuli ba? Sakto man iya pa. Ang red din sa dito taas. Oh, diba? Laking tipid ko niyan kasi yung Christmas tree actually, yung meron naman 100 plus pero sobrang liit talaga. And naalala nyo yung mga, sa luma kong video, meron kami Christmas tree na sobrang liit na 100 plus lang yun. And eto, sabi ko, hindi kailangan gumastos ng sobrang laki para na talaga makagawa ng ganyan. So, naghanap ako ng alternative na pwedeng gawin. And, ayan, o diba? So, talagang budgeted ito. So, ito talaga 50 pesos. Ayan, nasabi ko na yan kanina dun sa vlog. And, yung Christmas light na to is 69 pesos lang to. So, pero maliit kasi siya. Kaya mura lang. And, okay lang naman kasi ipapaano namin siya. Sa gabi lang naman talaga. Sa gabi at saka sa umaga. Yun lang.
Hindi talaga siya overnight. Or 24 hours. And then, ito, 149 yung reindeer. And yun, ito, gawa ko lang din to eh. Box lang to eh. So, naghanap lang ako ng alternative na pwedeng gawin na may special naman. Kasi, gusto ko kasi pag dito kami sa sofa, nanood ng TV, maganda yung meron kaming nakikita na Christmas light, Christmas decor sa aming wall, diba? Oh, diba? Bongga. Si Papa, oh. Mas bongga pa yan mamaya pa na lagyan natin ng Christmas lights. Excited siya sa Christmas lights. So last naman yan, naubos talaga. Ipataw na lang. Ayan siya, yung Christmas light, pa-zigzag pa rin. Yung, paglagay. Yung tatlong boxes, kasya lang talaga siya, enough lang talaga siya sa tawag dito. Hey! Christmas lights lang kulang. Ay, oh my gosh. Sana ta light? Light, orang light. Shhh. Ilas ko na ang star. Kasi agad yung maglalagay dun sa star. Joker yan. Hindi ko ma-imagine na maganda siya. Maganda pala talaga siya. Ang binili ko yung rice. Rice na rice ang tawag dito eh. Yung maliliit. Hindi yung malalaki. Mas okay itong ganyan. Hindi magkasya yung aming Christmas lights. Kasi 80 lang pala to. Dapat pala yung 100 meters? Centimeter. Maliit siya, besh. Besh. Mga mang. 80 lights ang good ni. Dapat katong 100 lights or 150 lights. Nak, matumba na ni mo, nak. Mang. Ayan, dahil kinulang kami sa lights, dilaktalaktawan na lang namin yung hindi namin sinundan yung kasi hindi kasya. Hindi nagkasya yung aming lights. Dapat pala, ito pa, mga 150 lights dapat. Tsaka hindi na siya aabot doon sa saksakan. So, ayan. Ano Christmas light? Sasa pa. Asam niya itawad ang light, ang star. Na di masulod man. Di masulod? Hulog. Si Papa lang nakbi. Na siya guys. So, isasaksak na ni Papa. Saksak na. May ihas ni. Ipa ko ni Hagrid. Iti ko ni Papa nak. 1, 2, 3, go! Ay, wala pa pala. Yay! Medyo tabingi lang siya. Wala siya dun eh. Pero carry na. Ayaw paghawid sa kuwan ha. Ayaw paghawid. Dito, i-plaster. Pilit sa tunga, ana. Tarong nga, straight. Ubus gamay. Ana. Oh, hulog. Ayan siya. Oh my gosh! Ang cute. Ayan. Ang sarap kasi pag manonood ka ng TV. Ayan, nakikita mo siya dyan. And then din. Ang cute talaga. Ang cute. Oh my goodness. Ayan. Hoy, dili. Mama lang. So, ayan na siya guys. Yung itsura niya sa in-off namin yung Christmas. Yung ilaw. Tapos, ito isa. I-on natin. Ayan. So, ito yung isa. And then, nak, ilabay sa basurahan, nak, please. Kana. Napa, oh. Tanin. Tanin na noon, tanan. So, yun yung itsura niya. Tapos, yun yung
Ayan.